Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Tamaong Asset. Balik po tayo sa palatuntunang Kamaong Asero at dito po sa ating special segment na mano-mano. Kausap po natin ang founder, Chief Executive Officer po ng DV Bauer Farm International Corporation. Balikan natin si Sir Dexter. Sir Dexter, once again, magandang hapon po. Magandang hapon po muli. Yeah. Kairon. Yeah, it's our pleasure to have you. Sir Dexter, marami pong nanonood kasi they might be interested in same project. Paano ba sila pwedeng sumali po sa inyo? Opo, maaari po sila makipag-ugnayan sa aming tanggapan. Meron po kaming tanggapan dito po sa Linden Suites, number 504 Linden Suites, San Miguel Avenue, Mandaluyong, sa likod lang po ng Mega Mall yan, malapit po sa San Miguel Building. Madaling hanapin. Naandyan po ang tanggapan ng Magsasaka Incorporated na isang NGO na ako din po ang nagtatag. So meron kang magsasaka, meron kang pamamalakaya. Ang pamamalakaya po is under Magsasaka, parang fisheries namin. Fisheries department namin. Ayun. Yan. Opo. So ngayon po, yan pong Magsasaka na yan po ang NGO na nag-award ng swine livelihood kay Tito Porras, Sir Tito. So, kung gusto nilang maging swine breeding partner natin, kasi po ay merong problema ngayon ang pork industry dahil may kumakalat na sakit sa ibang bansa, yung African swine flu. So maapektuhan po tayo niyan at kinakailangan natin ng mas maraming breeder ng baboy dito sa ating bansa. Pwede sila mag-apply sa amin kung sila ay malapit sa mga sub-farm ng DV Bauer Farm nationwide. Malalaman nila ang mga sub-farm ng DV Bauer nandun po sa aming DV Bauer page sa Facebook. Meron po kami sa Luzon, Visayas at Mindanao. Marami kami sa Luzon. Meron kaming 4 sa Mindanao, 4 sa Visayas at dito nga po sa mahigit 90 sub-farm sa Luzon. Yan. O kaya naman po ay magpagbigay alam sa tanggapan naman ng DV Bauer Microfinance kasi baka may mga ibang livelihood projects na may kinalaman sa agrikultura na gusto nilang i-suggest. Pwede po kaming magpahiram ng kapital na walang collateral at interest. Only kung if they can defend their business plan, kasi sinasalang namin yan sa panel. So that we can be able to advise them kung ano talaga yung mga dapat pang gawin o idagdag sa kanilang mga projects. Paano mo ito nagagawa, Sir Dexter? Isa kang ordinaryong tao. Dati kang OFW. But you've done great things, Sir Dexter. Paano mo ito nagawa? Ito po ay nagagawa ko syempre sa paniniwala ko. Kasi I believe that kung talagang naniniwala tayo na mayaman ang Pilipinas at talagang tayo ay magagaling, yan ang paniniwala di patunayan natin. Tama. Di ba? Tama. Wag puro sa bibig lamang, kundi mayaman ang Pilipinas, dapat mayaman din tayo. Yeah. Magiging nonsense naman sinasabi natin mayaman ang bansa natin tapos mahirap tayo. Tama. Kaya kung alam mo yung kayamanan ng bansa mo at talagang naniniwala ka sa galing ng Pilipino, naniniwala ka sa Pilipinas, patunayan mo, isabuhay mo. Right. Yun ang sinasabi natin. Kaya po yung mga bagay na yan nagagawa ko because I believe in the Philippines and in the Filipinos. Maraming mga nagsimula ng proyekto na ganyan din ang iniisip na magandang objective, but they failed. Anong sikreto, Sir Dexter? Paano nagiging sustainable yan at nagiging tuloy-tuloy ang tagumpay ng mga kasali, mga kasama? Sa agriculture po kasi, pag pumasok ka sa agriculture, you need to look beyond your fences.
hindi ang iisipin mo ay yung nasa bakuran mo lamang. Yeah. Kasi ang kalimitan na nagtatayo ng mga farms, ano unang-unang ginagawa ka, Aaron? Naglalagay ng bakod. Ano sa mindset, sa ano 'yun? Ano ibig sabihin nun? Kasi natatakot sila na baka yung kanilang bukid ay pasukin ng kapitbahay na kawan sila, di ba? Kaya ang unang-unang gagawin mo is magbabakod ka muna, yung fencing. Hindi naman mali 'yon. Kaya lang kung ano kasi, kung kahit na bakudan mo 'yan, pwede ka naman may tinatawag na inside job, di ba? Yeah. Oo. So, kahit pa gumastos ka ng malaking halaga ng bakod, kung mali pa rin ang business plan mo, it can happen from the inside. Yung pagbagsak mo pwedeng manggaling sa loob. Tama. So, mali ang pagbabantay mo, mali ang sistema ng depensa mo, kumbaga sa planning, sa strategy. If you have 3 hectares ka, Errol, at bagastosan mo ng bakod dyan. Yung farm ko sa Lian is 15 hectares, walang bakod, ha? Okay. Gagastos ka siguro ng mga 2 million to 2.5 million pabakura mo yung 3 hectares na lupa mo, no? So, ako, instead na ginastos ko sa pagbili ng hollow blocks at pagbabakod yung aking pera, ang ginagawa ko pag kami mga kapitbahay na nangangailangan ng tulong, tutulungan ko na lang. So, ang nagbabantay sa farm ko ay hindi bato, kundi mga taong nagmamahal sa aming sinimulan, Errol. Kagaling na konsepto po. Yung konsepto na yun dapat maunawaan natin kasi hindi tayo mabubuhay ng mag-isa eh. Tama. Sino ba kakain, Errol, pag ako nag-produce ng maraming pagkain? Sino kakain nun? Tama. Lalamunin ko ba mag-isa yun, Errol? Correct. Diba? Kaya ang ibig ko sabihin, sa business ng agrikultura, kasama ang kapitbahay mo. Yes. Hindi ka pwedeng umusad nang mag-isa ka lang. Right. So, yan ang naging philosophy ko, Errol, at yan ang dala-dala ko ngayon. Kaya ako, kahit na hindi ko masyadong kilala, si Sir Tito naman nagpapatunay sa iyo eh. Ay 10 minuto ko lang nakausap yun, inaprubahan ko na yun eh. Tanong mo sa kanya. Iyan ang ipinagmamalaki nga ni Sir Tito na, alam mo, Sir Errol, si Sir Dexter, mabilis umaksyon yan pag nakitang maganda ang tinatahak na plano. Ilang minuto lang, sabi niya. 10 minutes na kami nag-usap. Approve yan. Approve na raw, sabi niya. Ready na yung check-in niya. Ngayon, tinan mo yung kanyang piggery at saka ang isa pa, siya ay nagiging patunay doon sa aking prinsipyo. Hindi lang siya, marami po tayong nabigyan ng livelihood, na nagpapatunay na hindi masama ang tao. At ang tao, bigyan mo ng pagkakataon, bigyan mo ng tiwala, bigyan mo ng sapat na gabay. Yeah. At wag mong pagsasamantalahan, ay magiging mabuting mamamayan yan. Tama po. So, ganun po ang naging business plan ko. Yun ang prinsipyo behind the very successful project ng DB Bower. Ang akala nila ay yung pera ang aking tagumpay. Hindi, bagamat may kinikita ang farm, mas malaki ang tinubo ko nung naging masaya ang aming community, nung mas maraming rebelde ang nagbago. Wala na tayong insurgency sa atin. Dati, before I started the DB Bower Farm, Batangas ay mataas ang insurgency rate dyan. No? Ngayon po, wala na. At i-declare na yan na free of insurgency ng army. Galing. You see? So, yung bang tinubo ko na napabago natin ang buhay ng mga taong dating masama, dating mga adik, hindi matutumbasan ng pera yun eh. Kaya malay mo, kung hindi siya nagbago, halimbawa yung isang tao hindi nagbago, malay mo ako na biktima nun. Kami yung pinasok ang bahay at kami yung pinagsasaksak. Di ba patay na ako ngayon sana? Tama. Di ba? Who knows na maaaring ganun nangyari sa atin kung hindi sila nagbago. Yeah. So itong ganitong prinsipyo, Errol, ito ang dapat maintindihan ng mga negosyante sa atin eh. Na hindi tayo mabubuhay na mag-isa, maski na makuha mo lahat ng perang yan, at the end of the day, aalis pa rin ng walang pera. Wala rin eh. Hindi mo maidadala sa kayamanan mo yan. Hindi yan makakapagduktong ng buhay mo. Hindi. May kilala nga ako dyan sa Makati. Nahihiga sa pera, nahulog lang sa kabayo, nag water polo.
Yun na nga. Tinan mo, biruin mo yun. Yung isa pa nga si Steve Jobs. 'Di ba, ang dami niyang pera. Nung mamamatay na rin siya, hindi rin niya magamit yung pera niya. Patay din siya. Patay din, yeah. So, 'di ba? Hindi yan ang tinuturo sa atin ng naturaleza. Hindi na yung sinasabi nating makadiyos. Kahit hindi ka makadiyos o makadiyos ka o iba Diyos mo. Hindi na yun ang pinag-uusapan natin. Yung katotohanan na pinag-uusapan natin. At pagpapalaganap ng kabutihan sa kapwa. Oo, yung katotohanan na pinag-uusapan natin na ang pera mo it can make you happy for some time, pero pagka ikaw mamamatay na rin, talagang patay ka na rin You better help other people with your money. Di ba? Ayun ang sinasabi natin. So yun po naging prinsipyo ko. Galing. Kaya I'm sure habang nagkakwentuhan tayo, Sir Dexter, marami ang na-inspire ng mga nanonood po sa atin. And we hope na, sige, okay lang, kopyahin ng ibang grupo, magparami din ng matutulungan. Okay lang yan, di ba, Sir Dexter? Opo, wala po problema sa akin yan. Di maganda nga, gawin na lang nila Para ako matutulog na lang ako Mahirap kaya yung ginagawa ko, no? Kaya nga ka-Aaron sa amin nagtatanong sa akin, paano pag may gumaya ng programa ko? Ay, di very good. Kung gagayahin talaga ng totoong paggaya, mas maganda at ako'y mapapahinga na. Yun lang naman ang gusto ko Mas maraming matutulungan, mas maganda. Wag lang salbahihin ang iba. Yeah. Sir Dexter, singlet Sige, balikan natin mga 3 minutes pa and we wind up. Ulitin natin ang ating kausap ay si Sir Dexter Villamin, ang founder and chief executive officer po ng DB Bauer Farm. Sir Dexter, alright, medyo matatapos ng ating oras. Baka may mga nais po kayong banggitin na hindi ko po na itatanong. You may go ahead, sir. Ano po, Kyrol? Baka may mga nais po kayong i-anunsyo, banggitin na hindi ko lang po na itatanong. You have the opportunity. We're being viewed worldwide and we're telecasted nationwide. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo, Kyrol, sa pagbibigay ninyo ng oras sa aking tinig dito sa inyong estasyon ng radyo. At ako po naman din ay nag-aanyaya sa ating mga kababayan, lalo na kung may nakikinig sa ating mga OFW, na it's about time na balikan natin ang ating bansa, no? At sinisigurado ko sa inyo na merong sapat na yaman ang bansa natin para tayo ay mabuhay ng maligaya dito sa atin. Ito po ay matatagpuan natin sa agrikultura, no? Kung kayo ay nangangamba na dahil may mga karanasan kayo dati na hindi naging maganda para sa inyong negosyong may kinalaman sa agrikultura, ay maaari kong ituro sa inyo at hindi lang yan, kundi aalalayan namin kayo na sa kamay at ihahatid namin kayo sa tagumpay na naranasan namin bilang mga makabagong magsasaka. So, ang pinakamahalaga lamang ay makipag-ugnayan kayo sa amin. At sa Facebook at sa iba't ibang uri ng social media ay matatagpuan nyo kami. Subaybayan nyo, tignan nyo. Doon sa mga kababayan nating skeptic, hindi po namin kayo sinisisi. At maganda nga yan. Ganyan nga gusto ko yung medyo tinatanong-tanong nyo kami ng mga bagay-bagay para naliliwanagan din po ng iba nating mga kababayan. Tama po. So yun lamang, Ka-Erol, at maraming salamat po sa inyong muli. Nais ko palang banggitin, Sir Dexter, no, na sana'y maipakilala ko rin ang DB Bauer Farms sa TV Albay at maraming dapat matulungan din doon na makabangon after... Sa Albay? Sa Albay po ba? Yes, sir. May farm tayo dyan sa Albay. Ayun, tama-tama. So malapit lang po sila, no? Yes, sa Pulangi. Meron tayo sa malapit Pulangi. lang. Oo. So, yung mga nabiktima po ng Usman sa amin sa TV Albay, yung mga biktima ng flash floods, landslides, I want to help them recover by providing livelihood, Sir Dexter. Yes, we will do that. At makikipag-ugnayan sa iyo si Sir Tito at para isakatuparan natin yan. It's our pleasure, Sir Dexter. Apo. Maraming salamat, Sir. Ulitin po natin ito and I hope we can go live both on cam. Puntahan ka namin. Sige po. Para mas masaya, Sir, no? Opo. We thank you for this time, Sir Dexter. Thank you so much. Maraming salamat po, Ka-Erol. Good afternoon, sir. Thank you. Thank you.
Sir Dexter Villamin, ang founder, Chief Executive Officer po ng DV Bauer Farm International Corporation. Dito pa rin sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Ang bilis po nating ang naubos ang oras. Let's get back to our issues for today. Abu Sayyaf, may mga may kagagawan sa pambobomba sa Sulu ayon kay Governor Hataman. 2018 pa raw may banta sa Hulo Cathedral ayon sa pare. Duterte nakikiramay po sa mga biktima ng pambobomba sa Sulu. Si BCP ipinaubaya na sa mga otoridad ang investigasyon sa bombing. Militar at NPA nagkasagupa, 3 rebelde na lagas. DOJ sinabina ang 3 pulis na sangkot sa pagpatay sa Quezon City prosecutor. Cebu Bypass Operations, 3 milyong halaga po ng Cebu ang nasa kote. Kandidatura naman ni Pimentel at Osmeña. Ibinasura na po ng COMELEC, hinihintay na lamang daw yung pinakakopya ni Jimenez. COMELEC nais naman bigyan po ng exposure ang mga di kilalang senatoriables. Masbate 80% na raw ang kahandaan sa nalalapit pong palarong Pambicol 2019. At temperatura po sa Baguio City, lamig. Lalo pong lumamig. Pumalo na po sa 10.4 degrees Celsius. Lamig, ano? Kaya pala lamig-lamig eh. Lakas ng aircon ah. Kaibigan, sa ngalan pa rin po ng buong pwersa ng Lido News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ating mga nagulat sa araw pong ito, Koy Laura, Nolan Ariola, Jojo Sikat, and Mike Francisco. At ang nagpalipad ng ating palatuntunan this afternoon, Clarence Sondaya, habang yung ating Operations Head, Engineer Oliver Licop, ay nakamonitor at nakaremote po sa atin. Thank you again, Sir Dexter Villamin ng DV Bauer Farm. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Harold Nakame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Nakame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.